Alam niya kung paano ako kadibuto sa alaga ng rebulto. Araw-araw po yan, nilalagyan ko ng presko na mga bulaklak. Pero nang later on, nung masumpungan ko na kung paano ginagawa yung rebulto, ay wala na pong interest doon. Noon po, nang ako'y binata pa, pinapangarap ko na talaga na makabuo ng isang pamilya na masaya. Kaya pagkatapos po ng kasal namin mag-asawa, kami po'y nangarap na magkaroon agad ng anak. Ngunit hindi po nagkapalat na karoon agad ng anak gawa nung may diferensya po ang bahay-bata ng aking asawa. Kaya unang-una, pinakonsulta po namin sa doktor at yun ay natuklasan na imbalance of hormones po ang nangyari sa kanya. Ngayon, nagpasya po kami. Yung pamangkin namin, hiningi namin sa aming nakakatandang kapatid na kami ang mag-aalaga at ituring na rin po namin siyang anak namin. After 9 years po, may dumating na bata na pinapaalagaan niya ulit sa amin. Sa pangangalaga sa aming mga anak, hindi rin po ako naghihinto na magpayo sa kanila kung anong nararapat na gawin para magkakaroon sila ng magandang kinabukasan. Gusto kong mangyari na mabigyan ng magandang kinabukasan ng aking pamilya, kaya ako po'y nagsisikap. Ako po'y nangungontrata na po ng building. Meron din po kaming restaurant. Nagkakaroon po kami ng schedule sa pagdarasal sa loob ng aming simbahan. Sinisika po namin na ang bawat gabi ay magampanan namin ang paghatid sa rebulto ng Birhen Maria sa bawat barangay. Kasabay na rin nagdarasal kami na sana mabigyan kami ng anak. Dumating ang punto na si Mrs. po ay naanyayahan ng mga kaibigan niya na makinig ng aral ng Iglesia ni Cristo. Ang asawa ko po na nagpapaalam na siya ay makikinig sa aral ng Iglesia, baliwala lang po sa akin noon eh. Parang ang relihiyon na pakikinggan niya ay parang temporary lang yon. But later, marami ng pagbabago. Unang-una, nung simula pa lang siyang magdoktrina, sabi po niya sa akin na sa pagsamba ng rebulto, wala ring kaligtasan na matatamo. Dahil ang pagsamba ng rebulto, pinagbabawal ng Diyos. Maski alam niya kung paano ako kadibuto sa alaga ng rebulto, araw-araw po yan, nilalagyan ko ng presko na mga bulaklak, ay lagi po siya nag-anyaya sa akin, pakinggan ang aral ng Iglesia na mula sa Biblia dahil ito ang aral ng Diyos. Para mapatunayan sa akin kung bakit siya nagiging Iglesia ni Cristo. Ang sabi po niya sa akin, pag ako'y nag-Iglesia ni Cristo, mahihinto na po yung pagsama ko sa gawaing pagsusugad, pamamagitan ng pagsabong ng mga manok. Kailang sinasara ko na ang pandinig ko. Basta ang akin doon, nakatutok ako na ako'y naipanganak na bilang Katoliko. Pagdating ng panahon na ako'y mamamatay, Katoliko pa rin ako. Ako'y nagagalit, nagtatampo sa kanya. Yung restaurant po na naging hanap buhay din namin, yun ay pinasara ko. Nang malaman kong hindi na po siya nagtitinda ng alak. Nagtayo pa po ako ng karaoke bar na talagang puro alak na po ang tinitinda ko doon. Bahagi po ng pag-uusig ko po yun noon. Dahil iba na ang paninindigan namin. Siya, hindi ko na mahila sa ng paniniwala ko. Nang sabihin niya sa akin, Iglesia ang pipiliin niya. No matter na mawala ako sa kanya. Yun ang pinakapunto na umalis na po ako nung kinabukasan.
Ang sabi sa atin ng Biblia, dapat yung mga pinagsasaligang bagay na itinuro sa atin, mag-isip na tayo ng mas higit pa roon. Kasi ang kinakailangan, nagagawa na natin, na isasakatuparan na natin. Hindi na yung lagi pa tayo yung pinapaalalahanan. Kasi naituro na sa atin yon. Pagka tayo nakarating dun sa uri na nagagawa na natin yung itinuro sa atin, hindi na tayo kinakailangan pang paalalahanan, yun po ang nakarating sa uring ganap. Yun ang makararating sa ating Panginoong Diyos. Paano po natin makikilala yung naging ganap? Pagka natutong magtiis sa lahat ng bagay. Kaya yung ganap, marunong siyang magtiis. Hindi siya sumusuko doon sa mga bagay na dapat niyang gawin, na aral at utos ng ating Panginoong Diyos. Yung ganap, matyaga siya sa pagsunod sa lahat ng kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kinakailangan nagbabagong buhay. Kinakailangan nakikita sa atin yung pagiging aktibo sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Hindi tayo namimili ng ating susundin. Yun ang iglesia ni Kristo na nakarating sa uring ganap. Pagka nakarating ka sa uring ganap, nakatitiyak ka kailan man dumating ang araw ng paghukom, ano ang iyong makakamit, kapatid? Kaligtasan na pangako ng ating Panginoong Diyos. Sa aking paglalayas, napunta po ako sa lugar ng Davao at nagkita-kita po kami sa isang kaklase ko noon na yun pala ang negosyo ng pamilya niya. Ay sila yung may-ari ng mga iba't ibang rebulto dito sa Mindanao at Visayas. Doon ko nakita kung paano ginagawa ang isang rebulto na pinaglalako mula pala doon sa napakasimpleng simento, white cement at kinukulitan ng ulo at saka kamay paa hanggang bihisan nila at pinipinturahan na magiging mukha ng tao. Na yun ay nagbibigay sa akin ng bagabag na hindi ako makatulog sa ilang araw ng aking pagpapahinga. Nung masumpungan ko kung paano ginagawa yung rebulto, pasya na akong umuwi at sinundo ko ako ng misis ko, sabay po kaming umuwi dito sa bayan namin. At tuloy pa rin po ang pakiusap niya na bigyan ko ng pagkakataon na makapakinig sa aral ng iglesia. Talagang naawa na rin po ako sa kanya na lagi nakikiusap sa akin. Kaya isang gabi lang, pamamahayag po sa isang purok. At doon po, naanyayahan po ako. Ang ibang layunin ko, na naghanap lang ako ng butas sa nagtuturo na ito ipahiya ko sa isang mga tanong ko galing sa Katoliko. Pero nang tuloy-tuloy na ako nakikinig, wala na akong pagkakataon na magsasalit pa against sa iglesia gawa nung tuloy-tuloy po na nahayag sa akin ang mga aral. Ang pinakatampok na aral na sinasampalatayan ko po, yun pong pagliligtas ng Diyos na maskit hindi ka masama o di kay mabuti kang tao, kung wala ka sa kawan, wala ring kaligtasan na matatamo. Ang sabi sa atin ng Biblia, kinakailangan matiyak natin nananatili sa landas ng Panginoon yung ating sambahayan. Kaya mga magulang, yan po ang ating isipin muna ngayon sa sandaling ito. Yan palang hinahanap ng Diyos sa atin. Kung gusto natin na tayo ay makarating sa uring ganap at makarating tayo sa kaligtasan, nagagawa ba natin yon? Nasusubaybayan ba natin ang ating sambahayan? Sila ba ay nananatili sa landas ng ating Panginoong Diyos? Kaya habang tayo ay buhay pa, dapat natitiyak natin na ituturo sa kanila yung aral. Nasasabi natin sa kanila yung ating mga naging karanasan bilang mga tao ng Diyos. Kung paano tayo tinulungan ng Diyos sa panahon ng ating pangangailangan. At dapat natitiyak natin yun ay kanilang natatandaan. Kasi pagka nangyari yun, pumanaw man tayo. Yung ating mga anak, itatago yun ang kanilang sagutin. Maglilingkod sila sa ating Panginoong Diyos. At pagdating ng araw ng paghukom, magkikita-kita tayong muli doon sa bayang banal
na ipinangako sa atin ng ating Panginoong Diyos. Sana yan ang mangyari sa atin, mga kapatid. Kayo, nagtiyaga, nagtiis, ginawa ninyo ang lahat ng inyong magagawa para kayo makapanatili sa loob ng iglesia, kahit na nagdanas kayo ng pagsubok ng iba't ibang mga suliranin. Kung tayo man ay namayapa, nakatitiyak tayo ng kaligtasan natin sa araw ng paghukom. Pero dapat yung mga anak natin, matiyak din natin na pagdating ng araw ng paghukom, maliligtas din sila. Paano po mangyayari yun? Ngayon pa lang, sikapin na nating maituro sa kanila yung mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Huwag tayong magkasyang nakakadalo lang sila sa pagsamba. Dapat natitiyak natin. Naunawaan ba nila yung kanilang napakinggan sa pagsamba? Meron tayong family hour, di po ba? Naunawaan ba nila yung mga kalooban ng Diyos na dapat nating gawin? Sila'y natuto doon sa tamang direksyon, yun nga, ulitin ko, mamaya pa man tayo, nakatitiyak tayo, pagdating ng araw ng paghukom, magkikita-kita tayo doon sa langit. Yung mga kapatid ko na sanlibutan, na kasama at mga partner ko sa pagsusugal, yun po ang nag-uusig sa akin at nagagalit. At na alam nila, pag ako'y nag-iglesia ni Cristo, mahihinto na po yung pagsama ko sa kanila sa pagsusugal. Wala naman akong paglaban sa kanila. Basta ang ginasabi ko lang, ako'y masaya. Masaya ako na nakapakinig sa aral ng Diyos sa iglesia. Ako'y nabautismuhan May 18, 1989. Sa mga anak namin na nasa puder pa namin noon, sa panahon po na kakaroon ng pagkakataon, gaya ng sa family hour, doon po laging nagpapayo ako sa aking pamilya. Yun ay sinasanay ko po sila sa salita ng Diyos. Kailangan tayo ay modelo sa paggawa ng mabubuting gawa at mga gawain. Dapat yung dalisay na aral na natutunan natin, nakikita sa atin. Hindi lang natin sinasabing dapat nilang gawin, kundi mismong sa atin, nakikitang ginagawa natin. Di ba yun ang pinakamagaang na paraan ng pagtuturo? Makikita mismo sa iyo, ikaw ang halimbawa, ikaw ang modelo sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Makita sa atin, seryoso tayo. Kaya yung ating tinuturoang mga anak natin, magiging seryoso rin sa pagsunod doon sa mga aral at utos ng Diyos. Kasi nakita nila, yung magulang ko, yun ang ginagawa. Pagka meron kaming problema, yayayain kami, manalangin tayo, magpanata tayo. Ibig sabihin, talagang naibubuhay nila yung kanilang pagka-iglesia ni Cristo. Kasi nakikita nila doon sa magulang nila. Ang modelo naman natin, sino mang kapatid? Ang ating Panginoong Kristo. Pag ang ating Panginoong Kristo ang ginawa nating modelo, halimbawa sa ating buhay, hindi tayo magkakamali sa mga bagay na dapat nating gawin. Pero hindi lang tayo, dapat yung ating sambahayan, yung ating buong angkan. Nakita nila na tayo ay mabuting modelo sapagkat ang ating pinarisan ang ating Panginoong Kristo. Pagka ganyan, mga kapatid, magiging ganap tayo sa harap ng ating Panginoong Diyos at makikinabang tayo sa kanyang mga pagpapala. Hindi lang magulang ang pagpapalain, kundi maging ang kanyang buong angkan. Hinikayat po ako ng mga kapatid na ako'y sumama sa kapisan ng Buklod. After 3 years, naging diakono na po ako noon. Hanggang sinasampo ako nagiging pamunuan sa isang lokal dito sa Jinsan. Po, para sa mga anak ko po, nung malilit pa sila, una, sinanay ko po silang tumanggap ng tungkulin. Mang-awit po sila sa kabataan. At doon pa lang, iminumulat po namin sa kanila yung kalagahan ng kaligtasan. Dumating ang punto na kami ay nagpapa-check up sa Davao City. Yung pagdurugo kasi niya, minsan aabot po ng 2 linggo.
Dahil 4 na bisis na po siyang nararaspahan. Kaya nung huli, pang-4 niya na pagdurugo na naraspahan po siya, nililinis, doon nakita na merong diferensya ang kanyang ubari. Ang sagot po ng doktor na kunan po ng biopsy. Balik po yung result. Ang sinasabi po doon sa result na immediate removal of ovary. Dahil umaasa pa rin kami na magkakaroon pa rin kami ng sariling anak. Sabi ko, hindi ka magpapatanggal. Manalangin tayo sa kapilya. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong masiraan ng loob. Huwag kayong mabalisa. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Sapagkat ang pag-asa natin ang Diyos. Lagi siyang nariyan. Hindi niya tayo iiwan. Hindi niya tayo bibitawan. Gusto mo yung pagpapala niya, yung patnubay niya, yung pagtulong niya. Huwag kang magpapabaya sa pagsamba mo sa Kanya. Kasi ang totoo, pagka tayo nasa pagsamba, anong ating nararanasan dito? Yung Kanyang kapangyarihan, yung Kanyang pagpapalakas, yung Kanyang pagpapatibay sa atin. Kaya tayo, kung punong-puno man tayo ng suliranin at iba't ibang mga bagay na bumabagabag sa ating buhay, pagka tayo nakasamba, pagkatapos ng pagsamba, ano nasasabi natin? Kaya ko na namang harapin ang lahat ng mga bagay na aking masasagupa. Kaya huwag kayong papayag pagka kayo ay sumasamba, hindi nyo nararanasan ang kapangyarihan. Kasi yan ang kailangan natin ngayon para tayo lumakas, para tayo makapanindigan, para tayo ay makapagtaguyod hanggang sa wakas. Panahon ng pagsamba, sa pagbanggit mo ng mga salita ng ayong mga panalangin, alam kong ang Diyos ang makikinig sa iyo. Ako'y hawak dahil may nararamdaman ako sa puso ko na yung panata namin na magkakaroon kami ng sariling anak, ipagkakalob ng Diyos. Pangako naman namin na pag ito'y naibigay ng Diyos maski isa lang, kung lalaki po, tuturuan po namin sumasampalataya na ito ay magiging ministro pagdating ng araw. After 1 month, after na matanggap ang resulta ng biopsy, biglang nawala ang pagdurugo niya at siya ay nagpapacheck up sa laboratorio at doon nalaman na positive din siya. Hindi po positive na may cancer o may sakit, kundi positibo po siya na magkakaroon siya ng anak. 13 years bago dumating sa amin yung anak namin na lalaki, ngayon nagkakataon naman after 3 years, biniyayaan naman kami ng isang anak. Yun ang nagiging bunso namin, na nagiging mang-awit po ngayon. Na yung mga anak namin, tinuturoan namin na gumalang sa kanilang ate at kuya. Pantay lang po ang pagmamahal namin. Ino-conhandle sa amin na natin. Kaya yung mga anak ko, bagamat malalaki na po sila, tuloy po pa rin pinalalahan. Na huwag silang manghina, huwag silang lalayo sa mga tuntunin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nang patungan ng kamay ang aking anak bilang ministro na sa loob ng Iglesia ni Cristo, doon ko nasasaksihan ang malaking pagtugon ng panalangin naming mag-asawa na magkakaroon kami ng anak na ministro. Sa kasapulan po, ako po ay pangalawang pangulong diakono ng aming lokal dito po sa General Santos City. Ang hanap buhay na binibigay sa akin, yun po ay pagiging kontraktor ng mga proyekto sa DPWH. At sa awa naman ng Diyos, ito po ang pinagkukunan po namin ngayon. Gusto ko pong ipaabot sa ating tagapamahalang pagkalatan ng kapatid na Eduardo Bimanado na
patuloy nawa siyang basbasan ng Diyos. Ang iba yung kapangyarihan, karunungan, para sa ating lahat, mapangunahan niya, makarating tayo sa kasakdalan